Ang cute na ilang uminom. Sige pa. Mo. Hello mo. Tama. Yan ako na. Mama. Huwag mo akong susugawin na. Huwag akong susugawin ni mama. Yan. Uho na uho siya. Tingnan mo, lakas niya uminom. Yan. O, diba? Pwede na tayo. Sila mismo, hindi sila pagod. At the same, tingnan mo, lakas nila uminom. Pwede ka magtanim dito ng mga gulay, no? Daming tubig, eh. No? Hindi na sila mauuhaw. Dito, no? Abot dito yung ano ng tubig. Eh. Mama! Momo! Aray. Natin. Yan, magpataba kayong baka. Magpapataba sa bako, hindi kayo kakagat. Hindi kakatayo ng mga baby ko, ha? Baby ko. Kung mayaman lang ako, talagang lahat kayo, bibilhin ko kayo at hindi ko kayo papatayin kahit kailang dalawa. Mamahalin ko lang kayo habang buhay. Bye-bye, baka. Yan. Pag kinukuha niya. Yan. Ang cute. No? Oo, uho na uho siya. Kailangan sa patag sana. Alam ko na kuya, dito mo ilapag. Hindi, ano kaya mo gaganyan. Kailangan Gaganyan. may kukontra. Uy. Oo, kinukuha niya. Mo. O yan, paliguan mo siya. Kanina pa kasi tingin ng tingin. Huwag niyo akong susuwagin ha. Mahal na mahal ko nga kayo eh. Babay ba ka? Babay ba ka? Babay! Babay ba ka? Kunin na natin. Hindi. Hindi? Dad, mamaya na pagpababa. Uy, kubo naman si Baka. Baka! Kawawa na. Ang cute-cute niya. Kung mayaman lang talaga ako, bibilhin ko kayo, tapos hindi ko kayo papabayaan. Gusto ko lang kayong alagaan. I love you, Baka. Kalabaw. Mahal ko lahat ng hayop sa mundo. Kawawa naman ang mga likod-likod nila. Ano ito ng baby ko. Yan. Babay ba ka? Babay! Babay ba ka? Kunin na natin. Hindi. Hindi? Dad, mamaya na pagpababa. Uy, kubo naman si Baka. Baka! Kawawa na. Ang cute-cute niya. Kung mayaman lang talaga ako, bibilhin ko kayo, tapos hindi ko kayo papabayaan. Gusto ko lang kayong alagaan. I love you, Baka. Kalabaw. Mahal ko lahat ng hayop sa mundo. Kawawa naman ang mga likod nila. Ano ito ng baby ko.
payat na ilang uminom. Sige pa. Mo. Hello mo. Tama. Yan ako na. Mama. Huwag mo akong susugawin na. Huwag akong susugawin ni mama. Ayan. Uho na uho siya. Tingnan mo, lakas niya uminom. Yan. O, di ba? Pwede na tayo. Sila mismo, hindi sila pagod. At the same, tingnan mo, lakas nila uminom. Pwede ka magtanim dito ng mga gulay, no? Daming tubig, oh. No? Hindi na sila mauuhaw. Dito, no? Abot dito yung ano ng tubig. I met these wonderful creatures when my friends and I went for mountain climbing and sightseeing last year. I really love nature. I love the ambience while we were climbing up the mountains. Yan, magpataba kayong baka. Magpapataba sa bako, hindi kayo kakagat. Hindi kakatayin ng mga bibi ko, ha? I saw that Baby some ko. cows were thirsty, so I asked my friends to help me in giving Kung some mayaman water lang for ako, these talagang wonderful lahat kayo, animals. Bibilhin ko kayo at hindi ko kayo papatayin kahit kailang dalawa. Mamahalin ko lang kayo habang buhay. I told my friend to Bye-bye, pour out baka. some more water so that these nice cows will be fully satisfied. Yan. Pag kinukuha niya. Ang cute. No? Oo, uho na uho siya. I love Kailangan all sa patag animals. sana. Alam ko na kuya, dito mo And if ilapag. given the chance, Hindi, to be so Ito mo gagawin. rich, Kailangan I mo- will buy them all so that Oo, I kinukuha can niya. personally take care Ma- of them and I will just O yan, love paliguan them mo siya. for the rest Kanina of pa their sa life. tingin ng tingin. Huwag niyo ako susuwagin, ha. Mahal na mahal ko nga kayo, eh.